Good morning. So, ngayon po ay pupunta na naman tayo sa sa bundok na yan, mga Karipa Pips. Yan. So, ngayon po ay may mga kasama ko ngayon. Mga kasama ko yung mga kaibigan kong mga igurot. So, pupunta tayo ngayon diyan sa taas na bundok na yan. Mag-adventure tayo ngayon mga Karipa Pips. So, samahan nyo kami mga Karipa Pips at abangan nyo na lang kung anong gagawin namin sa taas mamaya. So, yan, samahan nyo kami mga Karipa Pips. Tara, bye bye. Yan, pataas na po tayo sa taas ng bundok. Yan, yung isang kasama ko na nandun na, naglalakad na. Nakakapagod mga Karipa Pips. So yan, pataas na po kami. Yung tatlong kasama namin nauna doon sa taas. Yun, dalawa na lang kami nahuli dito. Ay, nakakapagod mga Karipa Pips. Ito pala may experience yung papunta na taas ng bundok. Nakakahingal. Tarik ng bundok. Nakakahingal. Sanay na sanay yung mga kasama ko mga Karipa Pips dahil halos araw-araw silang tumataas dito at ito yung kinamumuhay nila mga Karipa Pips. So ang kinamumuhay nila dito, nag-uuling at
ginagawang panggatong. Yun, yung mga kinamumuhay nila dito mga karipapips, kaya sanay na silang tumas dito sa bundok. So yung tatlong kasama namin nauna na doon sa pinakataas. Nauna na sila dahil may kukunin silang titingnan nila yung mga silo nila, baka sakaling may nakuha. Yan, magpapahinga muna si Uncle dahil napagod. So mataas na kasi, masyadong mataas na yung pinunta namin mga karipapips. Ayun, yun mga karipapips, ang dami ng punong kahoy dito sa ayun. Sana mayroong may na pandaw sila yung mga kasama namin. Pandaw bang tawag doon sa paninilo ng mga wild animals. Yun mga karipapips. So nauna na yung tatlong kasama namin. Sana mayroong nakuha kahit kahit baboy ramo. Sana okay na kung nakakuha sila ng baboy ramo. So yan mga karipapips, pataas na kami. Ang daming punong kahoy dito. So marami pang mga punong kahoy. Ito yung pinagbabawal ng mga forestry. So daming punong kahoy dito mga karipapips. Yun medyo malalaki na yung mga punong kahoy. Nakakapagod tumaas sa bundok. Okay, dito lang muna. Update ko na lang kayo mamaya mga karipapips. May kubo-kubo dito. Ayun. Kayo no kubo-kubo at Uncle. Kayo no kubo-kubo. Yun o. Pahinga muna tayo dito mga ripapips. Ay, nakakapagod. Medyo malayo-layo pa yung pupuntahan. Ayan, kubo-kubo. Yun yung dito na kami sa pinakataas. Yan yung bayan ng Natividad. Ito. So yan, matatanaw muna dito mga ripapips yung bayan ng Natividad. At dun sa bandaron, bayan ng Tayug. So masyadong matas na yung nalakbay namin. So pahinga muna tayo dito mga ripapips sa may kubo-kubo. So yan mga ripapips, kompleto na kami. Kasama ko na sila lahat.
Nakakahingal. Tumaas sa bundok. Ito tawag natin bundok ating gal. Bundok San Jose. Yun mga Aripa Pips, kompleto na kami. Jay. Jay baga. Nagipakat kayo man sa balay. Wah, Hindi na yun lang. Jay datang ataw. Ako bugbugan ay. Ito Russell. Ke may manok nagdak Balatak. Baboy. Baboy. Ali ko ito dyan kuya. Dasin mo ta pa. Agasing ka gamay. Plastic na dapat. Ano ngayon ka? Agasing ka gamay. Sani nagday asin kan. Pang kami di naibos nga dagos mo tiban. Naga na dyan. Barbaragyo. Para joke. Yung oras pa dyan, alas 5. Oh, kita mo. Ayun, naibos. Oh, Barta nga balaga. May sapan. nagsapa nga may boss. Nakala kami timaya-maya na. Oh, pero Tuno yaw. Prito. ka, sinabawan mo. Hey, rong. Bawan. Maglas na. Balatungan na ko na ni Russell ko nagbabawi mag. Iiwas na pa. Alam aji ko, busik na kutsilyo din. No way. Pangalaman, Guys, kastinan. kastanan na sa iwan na tang sa silita. Ay, Okay, tudok-tudok ang lahat. Yeah. Do latan. Dito sa kasi marami yak ay. no picture. Karambut. Karang. Banyak sama itu kita. No purnong madigay bulong diyan. Oh, kina makasadi ka karag. Nang silyo. Hindi mo masibon karag pay. Sinagtataw dito bagkaw. Ini, silong. Yes. Bilang kabaw. Nah, penyong. Ako. Na. Udah magputok-putok gamit ito ni. Kami na yun. Tolbuan ay. Ang mom. Ano na? Okay. Jerry lumngay. Kita man your side. Naman na dahil ta. Di na pa may bagan ang nyawura. Ibintar to ko na. Kaya din ko kiwan. Kaya din ko kiwan. Ito ni tagal ka pagpandag. Apa na po? Okay, ay. Tagal ka pagpandag. Pang. So ayan kayaw.
Iposti ko ata. Muti. Pampaswerte. Ayos. Pa! Di pa agas daw. Mantikan na eh. May punta. Hindi na punta. Bibigay ko sa'yo, di ba? Hindi na punta sa'yo. Wala pa. Wala ka pang bibigyan. Hello. Diba kayo ni Kuya mga nagtantay. Latag. Nagtay. Termi. Wala. Wala latag. Wala. Oh, wala kang binigay sa akin. Talang nga dito tayo di bag. Pa, yung paggamit tayo. Nagsato-signal. Out tayo Pag na. nalalay. Organisa. Ha? Na. Pati pagsuwin na. Kitang tayo yung bulsa di bag mo. Naluton pa. Ida mama. Katumata kayo na ata. Ano ka? Try natin yung baril ni kuya. Huliin tayo. Oo. Yun. Lakas. Panakot. Panakot lang. Mayat. Kubra. Jole. Ah. Bala na. Igisa.